Yan at welcome back po sa aming channel. And for today's vlog, makikiisa tayo sa Canada Day. Yan, dito sa Canada. Dito sa Saskatoon City, sa downtown, sa by the river. Yan, at pupunta kami doon at titingnan kung anong ganap ngayong taon. Sana ay wag umulan, pero parang nagbabadya na naman, ano? Kasi last year nangyari din yan. Umulan din ng hapon. Kaya yung fireworks na-delay. Well, actually lately na-delay talaga. Ba? Parang hindi naman siya na-delay. Na-delay siya dahil. Na-delay yun? Kasi nga umulan ng malakas. Pero lately talaga ulan-init dito sa Canada. Kakagaling lang namin. Galing lang namin. No? Galing sa ano pa nga ang boses ko. Yeah. Nagkahawa-hawa na kaming tatlo. Nauna ako, sumunod si Isabel, sumunod siya. Oh no. Too noisy? Pero medyo nakakasakit talaga yung panahon ngayon. Kasi ulan, init. So yan at punta muna tayo ng downtown at tingnan natin kung anong ganap ngayon. Si Isabel nag-alburuto. So yun, kita tayo doon. Yan, nakakuha kami ng magandang pwesto dito sa parking. Tapos magbabayad sana ako. Nakalagay, Happy Holiday, free parking, thank you. Yan. So maganda yung nakuha naming pwesto. Tamang-tama pag ikot namin may lumalabas na may paatras ng sasakyan. Kaya kinuha ko na yung spot. Si Joanna. Free parking, Happy Holiday. Nasaktuhan namin. Free parking, nakalagay, Happy Bababa Holiday. ng Filipino citizen. Pabukas ng pinto ni Isabel. Ako daw. Oh. Yung totoong Canadian umiiyak. Oo. Oh. Sana wag umulan. Umuulan. Hello. Nagbabadya. Ako. Sana wag. Last year ganito rin yung magandang oras, Tapos yung hapon na, lakas na ng hangin, tapos ulan na. Doon kami nagpark dati last year dyan. So, ngayon free parking. Free parking din last year. Ata. Yung unang Canada Day namin yun dito sa Saskatoon. Dati nung sa bahay lang tayo. Kasi baby pa si Isabel. Baby pa kasi si Isabel noon nung nagka-Canada Day sa Toronto. First Maganda sana noon sa downtown, First sa downtown Canada Day, Toronto. baby pa si Isabel. Baby pa. Second Canada Day, nasa Pilipinas. Nasa Pilipinas sila. Bakasyon ng kalahating taon. Medyo konti pang tao, gawa ng mag-alas 4 pa lang. Isabel, come here. Bell. Not there. Bell. Come here. Aba. Nagbabay ko. Hi. Ang cute. Tahimik pa wala pa masyadong tao. Mamaya ang dami ng tao niyan. Daddy, I don't think na andito kasi ang tao, andun yung tao. Hindi, mamaya kasi sa fireworks baga. Kaya nga, feeling ko Mamaya pa. Mamaya maraming magkakayak-kayak dyan kasi manonood silang ng fireworks. Nandyan sila sa river. Yan. Ganda. Yung iba na maaga pauwi na. Siguro pumunta lang sila sa mga food trucks kayo. Yun pang isang rason, parang uulan. Just in case. May cash, may pa-cash yung manay. May face painting Doon Tatawid tayo doon? Tatawid tayo doon? Yan. Last year doon kami tumambay. Ayan. Hindi ko pa yun nakabot. Sorry. Hindi pa yung baby abot?
Yan. Ayun, para mga tita, mga Pilipino nga. Ayun. Oh. Doon ako sa kabila. Oh. Mga Pilipino nga. Hataw na hataw sila tita, no? Sa taas ng sayawan, ito na. Dito na yung simula ng food truck. Sena muna. Baka, ano ba Parang may allergy? Boracay. Ano ba may allergy dyan? Ano? Ayun, feeling ko Maraming tao. Dadami pa ito mamaya. Ito Filipino to, feeling ko, Filipino to. Ano ba to? Sila ata yung sa last year din. Yan, ha? Yung last year din ata sila. Pesto din ata nila yung last year. Yes, when you're big na. Ay, fishball, tsaka ano? Ano yan? Tusok-tusok. Tusok-tusok. Ay, may taho. Hindi nga. Oo. May taho talaga. Tusok-tusok. Meron siguro. Kami nakalaan. Gusto ko kong taho. You eat balut? Yung Oh, balut, yeah. yes. Have you tried it? No, I haven't tried it yet. You should. I've never been drunk enough. But it's so good with beer. I don't believe it. I'm telling you. Even just one. He said no. Pero alam niya kung anong balot. Oh yeah. Sabi niya, I'm not drunk enough, pero he won't try it. Oh, look. Oo. Ano, Pinoy na naman. Parang. Oo, wala. Mga Pilipino nga, siomay. Mamaya siguro. Daddy, mamaya. Di na tayo babalik dito mamaya. Babalik, dito tayo Hindi, dadaan. habang dinadaanan na natin, bumili na tayo. O, sige na. Oh, kasi yung, ba't ako magbabayad? Yung cash. Basta yung cash, ah. Hala. Ha? Later. Kaya nga yung isa nagtuturo oh. Hi. Let me see. Saan ang pangalagay nito? O to sa gilid. Come here, Isabel. Kasi kahapon sabi niya gusto niya daw ng siomay. Yes, anak. Alin ang gusto mo? Daddy, even chili Lemon garlic soy sauce oil, naman. syempre, yan. Tapos chili oil. Sige, paliguan mo. Isabel. Yan. Chili Isabel. oils on the side, please. Yan eh. Chili oil. Yan, chili garlic oil. Yes. Pares mo lang yan. Okay, let's go. Let's go. And, oh, she wants the red one. Ayaw naman nagpapahuli ng lab. Red one. Okay, let's go. Taste it. Well, let's go sa side. Para binilan namin. Ay, that's spicy. Give her the not spicy one. This one, this one. Para nakakamiss yung somay sa Pilipinas. Sige. You want to hold it? Mahuhulog yan. Let her hold it. Sige papa, kainin mo na. Tignan ko rin. Baka matusok ang mata mo, baba ha. Ayun.
Hawaiian Ice. Ano to? Parang bago to. Wala to last year ha. Wala to last year? Ano yan? Kusina ni Flora. Oh, Pilipino naman. Oh, this one. Siyempre, oh. Yung magtatay na naman, no? Mahal yan. Mahal talaga yan. Cash pati yan. Garo. Last year sira rin eh. Sige na, ka lang dad. Alin, Chase? Yeah. Chase daddy. Mahal din. May namimigay ng flag, tapos yung tattoo. Yan. Kung wala na rin silang flag eh. Asan yung dalawa? Ayun. Doon tayo sa tulay. Ito ay ano ba to? Broadway na tulay ba to? Parang Victoria. Yan. Victoria ito. Asan na si Joanna tapos si Isabel? Yan. Isabel? May coin ka? Mayo. Magpapangusok Pag may barya na tayo mamaya. Pag may barya na mamaya. Dati din kita rin yung pinagchanta ng kuran. Tabi na lang yun. Ikaw na, Bel. Dahil ka makalayugon. Ilaag mo ikaw sa na. under ka mga coins. Ika na. Dali. Lag mo sa under ka mga coins. Nilagay ko na sa gilid. Sa under ng coins? Bakali pa rin. Alam niya, nakita. Balloon. Wow, balloon. So, Adi, dumadaan ba tayo dito pa nagda-drive? papunta ng Las Palapas ba to? O pabalik? Papuntang 8th Street? Tama. Balloon lang, hindi sa balloon. Tapos yung fireworks dyan sa kabila ata. Chase? Too small. Ano to? Dito. Akala ko Filipino na naman. Maraming tao Yung dito. mga nasa pineapple dagda Oo, fruit. ay oo. Oh yeah, yung may pineapple. Dito sa tulay natin ay marami talagang tao dito. Kasi nandito yung mga food trucks. Lemonade. Feel ko malapit ng Filipino food truck kasi may nakita na akong barbecue. Come on. Barbecue, syempre. Pinipilahan niyang Al's Kitchen, syempre. May barbecue dyan, no? Halo-halo. No? Al's Kitchen. Let's go, Bel. Bumibili pa lang kami ng dinuguan dyan nung isang araw. Barbecue. Oh. Pero ubos na naman yan. Kuya, busy. Ito mga ano to. Hello. Malit na yung truck nila. Last year, di ba malaki? Pop shawarma. Ecos lechon. Oh. Gusto mo kalamansi slash? Malipot. Let's go.
Smoke putin. Siyempre, hindi mawawala yan. Mga putin-putin. Ang haba. Tapos pupunta pa tayo dun sa baba. Yung sa face paint, ano? Yes, he's a good doggy. Daming tao. Ay, dahil mga kibab-kibab. Ano to? Kumain pa Large. tayo. Ha? Hop! Pek-pek. Sagot gulaman. Pilipino naman. May chicharon. Ano yan? Chicken. Sa dala pag mga ganito, ang dami mga food truck ng mga Pinoy, no? Ayun, no? Halo-halo siguro yan. Ano yan? Bubble tea? Diba? Malayo na tayo. Kaya dapat, pag may nagustuhan kayo, bilhin nyo na kasi malayo din. O yung siomay, kung di pa natin binili, babalik pa. Pinipilahan din to. Sige, doon na lang sa kabila. Tapos ako dito. Aha. Pupunta kami doon sa baba. Marami pa doon. Face paint. Para sa mga pangbata. Doon kami galing sa kabila, oh. Yan. Tapos tumawid kami dito sa tulay. Yan. Nakapunta naman kami doon sa dulo. Sila kuya ay susunod kasi kaagis silang ata ni kuya. Sila mama. Yan. Sana wag muna umulan. Pero kasi uulan na eh. Sana wag. Ang haba ng ano? Ang haba ng pila ng face paint. Ano, Bel? Maghihintay tayo dito, Bel? Ha? You were gonna wait? Yawa. Ha? Sige, hintay ka din, oh. Sumuko kami dun sa ano, sa pila ng face painting. Ang haba ng pila, hindi pwede. Sayang ng oras. Narinig ko kasi yung mathematics ng nasa harap ko. Sabi niya, we're gonna wait here like for an hour because look, we've been waiting here for 5 minutes and she's not even done. Tapos inano niya, in-add niya every kid. Sabi niya, oh, like an hour. No. Kaya binigyan naman kami ng ano, yung tattoo, ano baga? Doon na lang. Yung tattoo Put this sticker. on cheeks mo, anak. Yan, oh, yan na lang, Isabel. Later, o dyan, oh. Oh. Okay, come on. Sayang kasi, oh, dami mo pang pwedeng mapuntahan. Eh, pipila ka lang, sayang ng oras mo dun. No? Pero, dad, yun yung magaling mag-face paint Oh. sa mall. Kaya pala pinipilahan. Tama, itong isang ano natin, kababayan, dito pumesto, hindi sa food truck. Oh, Floor's Kitchen. Okay, next time. Umorder dyan si kala kuya, no? Yung birthday ni Chik dyan sila umorder, no? I don't know. Oh, sa Floor's. May ginagawang building pala dito. Baka condo yan. No? Condo ata yan. Or apartment. You want water, Dad? Ha? Sige na. Water. You want water, Isabel? Dito lahat mga pangbata, pang pamilya, no? Mga activity. Ayoko pa kasi dahil papuntayin si Isabel kasi syempre Da- baka oo. medyo rough. Mga ano dyan, mga big na. Narinig? Oh, may nakita na naman. Nakita na lang si Isabel, oh. $10 din yan. Magkano ang bubbles? $10? Oh. May dancing, oh. Hello! Look at that dancing anak. Dancing, oh. What do you want with the bubble? Can you show her how the bubble gun? Did you look at the bubble gun? Do you like that? Okay.
$10. Okay. batteries though? Yeah, I charge the battery. Okay. Oh, it's free battery na. Nakakarami sila mga ganyan. Oh, thank you. What did you say? You can pay credit or debit. Nakadalawa na, Bella. Ayos. Let's go. Let me see. Oh. Wow! Wow! So, pupunta kami dun sa mga sasakyan mamaya. Yung mga magagandang sasakyan. Kasi hindi naman nag-face paint si Isabel, kaya yan na lang. Oh, can you hold Chase? Kasi focus na siya sa bubble gun. Wow! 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 Ubus-tulos Ubus yan. agad. Ubus agad. Oh, come on, let's go. Okay na yan, Nabel. Oh, let's go na. Ito nagdadan. Nagda-dance. Ano? Magkano lang yan sa palengke sa Pilipinas? No? 25? O 50 siguro. Naalala ko nung daddy pag sinasama ako ni mama sa palengke. Oh. Tapos yung ang mga madaming mga ganyan. Oh, mga ganyan. Tapos yung mga balon na, no? Pakatapos ng simba. Ay daddy, wala na. Ubus na. Susaro. Hindi ko pa pwede. Later naman. We will need... Ha? Ubus na? Yeah. Bilis naman. Kaya ba kayong nag-birthday si Oh. Chick Chick may humingi sa atin? Oh. Pero magayon yan. Tabadin-badin ano. Gan-gan, no? Ubus agad. Pero binigyan naman kami ng pang-refill. ng water. $1 lang yan eh. Oh, sige. Buti na lang may... Bel, look at the car, oh. Wow. Look at that. Bibi, enough na. Mga pang circuit racing ata ito na. Busy. Makita to ni Jik Jik. Makita ni Jik Jik. Wow. Asan? Yung aso. Kontrabida sa Toy Story yung aso. Ayos. Wow. Anybody can go buy a $14,000 car and think that that's it. I'm done. I got the car. Look at this one has Bibili siguro tumakbo nito. Iba na sila kung sa pedalanta, sa truck? Sa truck? Yeah? Bako, iba. Iba man. Nagsisimula na umulan. Jacket daw ni Isabel. Nagsisimula na umulan. Ayun ako. Sayang. Papunta pa lang. Oh, sila kuya papunta pa lang, sila mama, papa. La Helen. Simula na. Sana hindi tumuloy. Kasi nag-i-enjoy ang mga tao. Pag umulan na naman, mga basang sisiyo na. Last year, no? Last year, kung saan-saan tayo sumisilong. Tapos dahil malamig na malamig pa. Oo, ang mahangin kasi last year, no? Ano, ubos na? O mamaya naman, maybe. Ubos na agad. Yan, balik na tayo dun sa mga food trucks. Diba ka umulan, baby? Yeah, hindi ba kauulan talaga? Nag-ano na. Tumutulo na pa konti-konti. Ha? Hindi, kanina tumutulo-tulo na. Let's go. Biglang lumakas ng konti yung ulan. Yan, sumilong na kami. Dito sa tulay.
Sa ilalim ng Victoria Bridge. Ano na? Ayan na. Kagaling pa lang namin sa sakit. Ito na naman. Malamig na ang hangin, no? Malamig na ang hangin. Bakal mo, ready? Isabel. Thank you so much. Open it up. Open it. Oh, let's see, Isabel. Let's see. Golden eye. Wait. Mainit. Masyado. Ano? Init. Kulang sa cheese pero pwede na. Alam ko yung cheese na yan, yung nabibili sa shoppers. Mas masarap Ano, yung ano. friends? Nakagawa na nito si Helen. Papagawin ko ulit siya nito. Papagawain ko ulit siya. Masarap yung gawa niya eh. Ni Helen, Ito. ano? Oo. Tapos, masarap yung ano, Cheese. yung sweet potato. Hindi yung ganitong Pala potato. magsalita. Yung pula, no? Belo. Abel. Bel. Yeah, try mo naman ano eh. Mainit. Hot daw. Hot. Init. Init na. Oh, yan Dapat nito, kainin agad. Kasi kung hindi titigas agad. Init. Kulang sa ingredients. Ano pa Nandito na rin sila. Ano to yung Jik-jik oh. Jik-jik. May ekos-lechon daw. Ikos lechon. Ano daw gumawa? Unang kanan na din nila papa dito. Try ka na dyan. Mga Oh. Wow. Ayos. Ano? Ayos. Yung sa Niagara. Nabili namin sa Niagara yan. Magpila ka ba sa donut? Bako ba yan? Lakas ng hangin dito. Medyo ano. Malamig ang hangin. Alaba ka ng pila. Dumating na po sila. Yan. So, may nakilala din kami ano, kababayan namin. Kakarating lang nila ano kuya? Yan. Si Kuya Ben, yan. Shout out po sa inyo at sa inyong pamilya. Yan, nandito rin sila sa Welcome to Saskatoon. Saskatoon. Yan. Nandito rin sa Canada Day. Unang Canada Day nila. That's good. Yeah, that's good, ano? Swerte nga sila dito sa Saskatoon na nag-land sila nung kuya. Congratulations in advance kay Ben and family. Sana makuha nyo yung inaasam-asam. Hi po! Welcome to Canada! Kuya Ben and family! At nag-enjoy rin sila. Sana wag umulan para talang tuloy-tuloy ang enjoyment natin dito. Natouch ko naman ako! Thank you po! Yan. Yan, at kayo po ay mag-enjoy. Oh. Kami naghihintay ng pagkain. Ano? Ikalawang silong na namin. Sila kuya, nandun. Akala ko sumusunod. Kasi yung order nila, Yung order nila. wrong timing. Ayan na. Yan na. Yan na. Yung ulan na yan, iyan yung ano, Andiyan na mga magka sinat si Jik-Jik. Kaya nga eh. No? Ay, okay lang yan. Oh. Para wala namang, hindi sila nakaka-express maligo sa ulan. Ay, yung anak mo nakahanap na naman ibang pamilya. May ibang pamilya na naman. Yung itong bata, eh, tignan mo nakikiusyoso, daddy. Nakikiusyoso. Oh, ayan. Ayan na, tignan mo na.
Nakakuha kami ng silungan dito sa ilalim ng tulay. Baka magkasipon ng mga bata. Si Isabel, galing sakit yan. Oh. Ha? Tumigil na naman yung ulan. Ano ma? Parang sakit ang habol natin dito ah. No? Asan sila kuya? Ah? Asan sila kuya ma? Asan po? Ay, nandun. Yun. Nandun. Ayan yung floors kasi. Bumili sila ng pagkain dyan sa floors. Halo-halo. Kain na day, pero halo-halo. Siyempre. Oh. Ayos. Oh. Uy, jik-jik. Kabilis mo Kasi kanina. ako lang. Kasi ako lang. Si Chik-Chik nilagyan ng tato. Nabigla. Kaya tinanggal ulit. Iyak ng iyak. Tinanggal yung tato-tato na ano. Maple. Pag winter na. Nga. Try ta. Kay Ate Flor. Ate Flor, yan. Diyan kayo umorder dati ng ano, nung birthday ni Chik-Chik, no? Si Ate Flor. So ngayon sa Taga saan si Ate Costco na lang. Flor? Si Pukot Camarinesor, no? Si Pukot gano'n. O Ragay, basta dyan. S to S. Ah, si Pukot. Si Pukot gano'n. Ayos. First time ni Papas, halo-halo sa Canada. Si Raman, sarap pa, mabakal pa ako sarap para sa iyo. Kaya mo yan. Oo, kami nang tuwadig din. Kaya kasi makakatawa. Mabago pag taro. Isa pa. Oh. Dik-dik ka ni gusto. Ay, kaso may egg. Ay, Jik-Jik. Dik, di mo yung pagaling. Baka ano, bibi? No? No? Itong ulan kasi, uulan, tapos titigil, uulan na naman. Sana hindi na umulan para sa fireworks mamaya. Happy? Jig, happy? Ay. Nahilin ko. Currently waiting. Long line. I don't know. Sa donut. Death by donut. Mamamatay ka sa sarap. Death talaga yun. Oh yes, that's death by donut. Pero, nakakamatay na donut. Pati ang nag-serve. Wow. Where you at, Kuya? Wow! Pwede Oh. siya kanina, donut? Oh. Pero niya, gusto kaya Wow! Asawa niya. Donut po. Diabetes. Oh. Ano, mini donuts pa? Patingin. Apo na, mata po na. Grabe na. Sarap to. Ha? O, throw na? Let's throw that. Baka mahulog. Oh, wait lang. Oh. Oh, taste this one. Oh. Cinnamon and sugar. Ini death by donut. Ah, yan. Ay, tamis. Kaya mo, kaya mo. Buga pa siya. Anjit. Potato pa. Hmm. Tapulan mo. Yan lang po muna. Bakong ng crunchy. Teka na, wiwiwi. Magsabi ako na wiwi ka ha. Ang pantalon mo, harayo. Unya, tuman. Ayos. Yung fireworks kasi mga ano pa yun, mga 10:30 pa siguro. 10:30 ang fire. No? Ayun No, Pero 11. makarali na siya daw. Ano ni? Tissue. Niya. Tissue. Dahil kung ano ni. Jake, oh, Mm, git. tubig dali. Sige, eat na bibi. Ito mo siyang Mm.
That's it, Isabel, that's it. Isabel. Ah, di tama na. That's enough, girl. Okay, that's enough. Isabel, oh. Pauran na anit. Thank you. Come on, Jericho. Buti na lang, may daanan dito sa gilid ng tulay. Yan. Oh. Ito yung mga food truck sa gitna. Kami tatawid doon sa kabila. Doon. Hindi na namin kung anong ganap doon. Oh, Isabel, Isabel. Bell? Ah. Only here because people are going there. Ano na kayo yung sige cellphone? Gusto na daw! Isabel, dali ka magsakay kay Chase na dali ka nagkakabit na. Ito yung mga mga food trucks. Yan. Oh. Yan. Ayos. Tamang-tama. Wow! Very fast na mga pulis. Wow! Wow! Very fast mga pulis. Yung mga bata doon sa taas. Oh. Come on na, Isabel. Come on. Let's go. Let's go. Don't touch, don't touch. You will ask first. Let's go. Slowly. So doon na kami tatambay sa baba. Let's go, baby. Slowly. Gusto mo dati ko ano kasi tukawan ka? Ha? Ano kasi tukawan ka? Lakaw-lakaw. Dalat ka ba kasi tukawan ka? Ate suki ka. Grabe naghihintay ng fireworks. Darami pa yun mamaya. Sana okay naman. Sana okay na, wag na umulan. Kasi parang hindi na rin umulan eh. Where's Papa? Wait, how do you know him? Ha? How do you know him? This is Lufio. Oh, okay. How do you know his name? Yung pinsan ni Isabel at Jik taga North Battleford yan. Ha? Masarap? Ano nga ito? Isaw. Isaw. Baka, baboy. Boy. Ay, masarap. Masarap. Last year kaya Papa may lang sa... Oy, Marco, ini suka sa balot. Masarap. Pasalo sa amin. Balot. Isabel, Isabel, come here. Pa si Isabel. Pa si Isabel. Oh, balot sa Canada Day. Look at me, guys. Look at me, guys. Oy, Maiba kaya siya dumandadik sa friend mo. Tama walking daa. Di ka magparehiro da, di parehiro. ang sabaw Marco nag-uula. Sayang. Mayroon. Tsaka pinapailing ko sa chicks. Mana. Hindi ka nagkakan. Ang nahilig, sa problema. Kaya. Happy Canada Day! Happy Canada Day! Ayos sa Canada Day ah. Ayos. Ano? Yung sisiw. Wait lang. Gusto ka ni Isabel? Yung yellow, pero yung sisiw, baka umiyak. Ram? Abi! Ay, nakapunta pa talaga oh. Wala si Miko, tumakas kay Miko no. Iniwan si Miko maglaba, maghugas. Naglampaso.
Iniiwan ni Abi. Galing pa sila ng North Battleford. Kami lang ni Eden. Bako yung Trevor ni. Nakasalubong daw ni Helen si Trevor. Paraan niya si Trevor yun. Wala si Isabel. Yan. Oo ka na. What's next? Ay, salamat. Baka hindi na ulan. Oh. Yan, time check, 9:42 na. Malapit na magsimula ang fireworks. Bumalik lang kami at kumuha kami ng upuan. At upuan ni Isabel. Yan, makadagdag dun sa pwesto namin. Medyo maliwanag pa pero naghihintay na kami ng fireworks. Yan. Hi din po pala sa lahat ng mga nakilala namin na nanonood ng vlog. Thank you. Ngayon today hindi kami nahiya. Nagpa-picture kami. Nagpa-picture na kami. Kana din naman. Medyo malakas na yung loob namin. Picture po tayo. Thank you. Pumunta muna tayo dun sa pwesto namin. Ang dami namin nakita ngayon, no? Ng Medyo. mga kakilala natin. Siyempre ka na din, lalabasan lahat. Oh, pero alam mo, yung parang, si ano. Sila Abi nandito. Pinsan namin na nasa North Battleford. Nandito. Daddy, sasakyan nila kuya. Sasakyan tuloy na kuya, okay. Wala ko partner. So, 9:50 na ng gabi. Kunti na lang. Maraming tao. Ano, tapos na yung sayawan. Tapos na ata yung sayawan dyan. Diyan na lang. First Canada Day ni na Mama and Papa. First Canada Day nilang asawa dito sa Canada. Marami nakapwesto doon, no? Sa may taas. Si Papa gusto dun talaga sa malapit sa... Nilalamig si Inay. Nagpaupag. Nagpakag. Pamasahe kasi ako. Nagpamasahe. Pwedeng malamigan. Nagpaukag. Ay, ako lang ang Isabel. Bel. Doon yung fireworks sa kabilang tulay. Hindi dyan. 50 minutes. Ay, tao. So, alas 10 na? 10. So, sabi 10:30. Marami ng tao. Marami na pang tao pa. Oo. Puno na. Sinihan. May mga nagbo-voting dyan kanina. Driver na lang ang kulang, driver. Driver na lang ang kulang. Puno na. May dyan kanina, may mga nagbo-voting. Ayun o. Ayun. Bawas sa pin. Kunti na lang. Tundog ka ma. Isabel! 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 Isabel.
Pero patapos na eh. Tapos na daan. Yun lang? Iyo? Sa train may music, pero ang Canada Day wala. Ano magkita ka ni? Red. Yellow. Red. Hayda mama, hayda siya kay. Man yan, Dad. May ilang music. Hi. Alam mo kayo. Hi. Here. Oh, here ka dyan. Magtindog ka dyan. Di ba sila kung kagalan mo? Okay lang, okay lang. Hindi ka na lang garuan eh. Sakay ko. Yan, yan, yan. Okay na yan, eh. Okay naman nakakadalang siktik. Usok mo dikit. Yan, okay na yan. Diba? Wow. Gusto niya kahit hi. Alam ko pati hi. Hayda, ihay man daw siya. Ay, taas mo na sa Arki sa bill. Wow, Chico, look! Wow! Wow, Chick! Lalo na dyan, ni Sir Yanin daw.
Isabel. Sa bridge ka dapat. Isabel. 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 Isabel, look, dati mo. Dapat sa susunod duman na lang yun. Gusto ko kuya, duman sinda. Naipaglakaw mo ba rayaw mo? Okay lang yan. Nagmamadali. Sakit mo dito. Isabel, sabi niya! Wow, Jig! Wow, Jig! Wow! Papa, here ka daw. Jig, papararali na lang kita dyan. Dito, dito. Here lang. Last year, they po na-appreciate ni Jig Jig. Si Isabel, nag-ibig lang siya. More. I want more fireworks. Yung nani nagdadala mo. No more! Ay! Nagdadalan na siya. Ganay pahabol pa. Na-miss si Jik-Jik daw si Isabel. Wow! Hmm. Nagraran yan eh. Dali na. Hello, ha? Kumakadali mo. Oh, meron pa pala. Meron pa palang pa. Yun pa, meron pa pala. Oh. May pahabol pa. Thank you, Canada. Happy birthday, Canada. May pahabol pa pala, may pahabol pa. Oh. Lampas ano? Lampas
Gwapa. Yan. Iwa ko mga video ni Isabel. Baba na, pe. Tanglas ka na pa. Ay, gwapa pa. Meron pa. Gwapa ako pa. Gwapa. Ayan na, pinali na. Di mo si Isabel dali. Nakabukas na lang. Gusto ko naman yan. Ano ba? You see? There's a lot of Oh, fireworks. Happy? Ha? Yes. You see? Do you believe? Yan, uwian na. Yan ang problema eh. Traffic mamaya, pag-uwi. Oh. Yan. Ayos nag-enjoy lahat. Yan na, foggy na oh. Dahil sa ano, fireworks. Usok. Marco, say mo na. Iya po. Tamang-tama, tapos na. Ang problema eh, traffic siguro. Oh, let's go na, Bel. Hatid natin. Hatid si Lola. Let's go. Si Lolo dyan. Si Lolo dyan. Dyan si Lolo. Lolo daan. Babay ma. Tsaka yung nakababa. Nako, Lolo. namili pa. Gay, babay. Sana si Jiki. Lolo daan. Lolo daan. Oh, sa amin ka daw po sumabay. Babay. Namili. Papa ng budget si mama. Ayo, atod na lang. Yan na, sila kuya. Kami dun naman sa isa. Dahil magpakarga ha. Bakaw lang.